Habang hindi pa sumasapit ang hating gabi, nagpasya si Mercito na tumungo sa lugar nila Bagtoy. Pagdating niya roon, sumalubong sa kanya ang 7 mensaherong may tangang-tangang katawan ng tao. Ordinaryo na para kay Mercito ang ganoong kalakaran ng mga aswang, kung kaya't hindi niya na yon sinubukan pang sitahin. "Nasaan si Bagtoy?" Bungad na wika niya paglapit dito. Nang marinig ito ng mensahero, kampante naman itong itinuro ang loob ng bahay ng kanilang gabunan. Habang kinakausap yon ni Mercito, napapansin niyang hindi umiimik ang mga ito. Sa pagdating niya sa loob ng bahay ng kanyang kaibigan, bumungad si Bagtoy na nakaupo sa tumba-tumbang upuan habang nababalot ng benda ang buo nitong katawan. Dahil sa kanyang nasilayan, labis naman siyang nagtaka, gawa ng hindi niya inakalang madadatnan niyang nasa ganoong kalagayan ang kaibigan niya. "Pasensya na kayo, Ginoong Mercito, kung nadatnan niyo ako sa ganitong kalagayan. Hindi ko na ipinaalam pa sa inyo ang mga nangyari dito, sapagkat may mga problema din kayong kinakaharap. Hindi ko sukat akalain na bibisita kayo ng biglaan." Bungad na wika ng gabunan. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman si Mercito habang inilalahad ang dahilan kung bakit siya napapunta roon ng 10 oras. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tinalakay nila ang tungkol sa mga nangyari kay Bagtoy. Hindi kasi noon ni Mercito mapaniwala ang malalagayon sa ganoong sitwasyon, lalo pat yon ang gabunan ng kanilang angkan. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon niya napag-alaman ng tungkol sa mga kaganapang kinasangkutan ng angkan nito. Ayon kay Bagtoy na, kaya lang naman siya nagkaganon dahil sa pagtatangka nilang makisali sa mga digmaang nagaganap sa bansa. Hindi kasi nila maatim ang pagkamatay ng kanilang mga kalahi, tao man yon o merong dugo ng kanilang uri. Kahit aminado si Bagtoy na kinakain nila ang mga ito, hindi nila kayang magsawalang imik sa mga nangyayari. Dagdag pa nito na, dahil sa pangingialam nila, kung kaya't sumiklab ang digmaan sa pagitan ng mga aswang laban sa mga dayuhang sundalo. Isa ang angkan noon ni Bagtoy na nagpasimula ng digmaan laban sa mga dayuhan na kinasangkutan ng kanilang mga uri. Ayon pa sa kanya, na maging ang mga antingero at albularyo sa bawat panig ng bansa, gumawa na ng kasunduan sa pagitan ng kanilang mga lahi na nahahanay sa iba't ibang angkan. Marami man ang nagbubuwis ng buhay para sa digmaang yon, nasisiguro naman nilang may kahahantungang maganda ang lahat ng kanilang sakripisyo at paghihirap. Matapos itong marinig ni Mercito, gulat naman ito, gawa ng hindi niya akalain na makikisali sa ganoong kalaking gulo ang maliit na angkan ni Bagtoy. Habang patuloy nitong inilalahad sa kanya ang pangyayaring yon, wala siyang naramdaman kundi ang paghanga dahil sa katatagan ng kanyang mga kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, paisa-isa namang nagsidatingan ang mga aswang, tangan ang mga katawan ng kasama nilang wala ng buhay. Ang iilan sa mga ito, may dala pang armas ng dayuhan na animoy hanggang sa kahuli-hulihan, sila'y nakipaglaban. Ramdam na din noon ni Mercito ang pangangalahati ng angkan ni Bagtoy, hudyat na marami na sa kanilang hanay ang nalagas sa paglipas lamang ng mga araw. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya siyang isang tabi na muna ang kanyang sigalot sa mga antingerong napapabilang sa ordo ng samahang tumutugis sa kanya. Ang naisip niya noong plano, tumungo sa Cagayan para tumulong sa kanilang mga kababayan. Napag-alaman din niyang doon din nakikipaglaban ang puwersa ni Bagtoy para mapigilan ang mga dayuhang pumasok. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman ni Mercito na dahan-dahan ang lumalabas ang mga sinaunang armas sa Cagayan na tinatangan ng mga antingero roon.
Para sa mga hindi nakakaalam, talamak ang mga mahihiwagang sandata sa lugar na yon. Maraming siglo na ang lumipas, naganap sa Cagayan ng isang digmaan sa pagitan ng mga sundalong Espanyol kontra sa mga sinaunang antingero. Nahahanay ang mga antingerong yon sa dugo ng mga dato, kabilang na sa angkan ni Lapu-Lapu. Dahil sa kakaibang paniniwala ng mga sinaunang antingero, kaya naman ang karamihan sa kanilang mga gamit ay pinili nilang ibaon para magsilbing armas ng mga susunod na henerasyon. Naniniwala kasi ang mga ito, darating at darating ang panibagong digmaan sa kanilang lugar. Hindi matatapos ang gulo sapagkat patuloy pa ring nangingibabaw hanggang sa pangkasalukuyan ang kapangyarihan ng demonyong naghahari sa mga digmaan. Ayon pa kay Bagtoy, marami na ding nasilayang armas ang kanyang mga kapatid sa digmaang yon. Kabilang sa mga sinaunang armas ay ang hinulmang damit sa balat ng engkanto na siyang nagbibigay sa nagtatanga nito ng pagkubli, araw man o gabi. May mga nasaksihan din silang mga batong tinangan ng mga napaslang na antingero na nagbibigay sa kanilang mga balat ng tibay na halos maihahalin tulad mo sa bakal. Nagsisimula na ding magsilabasan ang mga rebeldeng may tinatangang mga sinaunang armas, kagaya ng mga mahihiwagang gulok, kampilan, kalis at mga palasot panang kayang tumunaw ng kaluluwa. Dagdag pa ni Bagtoy, masyadong mapanganib ang mga mahihiwagang armas na yon, gawa ng wala itong sinasanto kahit mataas man ang iyong bakod at puder sa katawan. Hindi kasi pisikal na katawan ang nasusugatan nito, bagkus ay ang espiritu mismo. Dahil sa mga bagay na kanyang narinig, tila ba mas tumindi pa ang kanyang pagnanais na makiisa sa digmaan. Para kay Mercito, ang kaguluhang yon ay pinakaangkop na pagkakataon upang maisalba niya ang kabuuang potensyal ng kanyang bertud na tinatangan. Bagaman hindi na siya pinapasali ni Bagtoy, hindi naglaon ay wala din yung nagawa para siya ay pigilan. Makalipas ang gabing yon, walang ibang inisip si Mercito kundi ang tumungo ng Cagayan. Nasa kasagsagan na kasi noon ng digmaan ng lugar, kaya na may kinakailangan niyang magmadali roon para habulin ang mga tampalasang dayuhan. Sa pagsapit ng umaga, nag-umpisa na silang naglakbay ng pangkat ni Bagtoy patungo sa lugar. Sumama na noon sa kanya ang gabunan ng angkang yon, gawa ng hindi naman ito maatim na maiwan habang ang nagbibigay proteksyon sa kanila ay nakikipagpatayan. Upang mas mapadali ang kanilang paglalakbay sa lugar, gumamit sila ng isang lagusang nasa katawan ng patay na puno na tinatawag nilang laktud. Alam ko marami na sa inyong nakakaalam sa salitang ito, sapagkat gamit na ito sa mga lugar ng Visayas. Ang ibig sabihin ng laktud sa Tagalog, isang daan na mas mapapabilis ang iyong pagdating sa iyong paroroonan. Pero alam niyo ba na ang salitang ito ay gamit talaga ng mga aswang sa pagdaan nila sa mga lagusan? Kumalat na lamang yon sa iba't ibang panig ng lugar, sapagkat madalas ang pagrinig dito ng mga tao sa mga nilalang na nag-uusap ukol sa mga lagusan nilang dinaraanan. Bagaman kayang lumipad ng mga aswang sa itaas ng karagatan, may iilan pa ring pinipiling dumaan sa laktud. Mas madali kasi roon at mas ligtas kung pipiliin mong bumagtas sa dagat. May mga pagkakataong kasing nakakainkwentro ang mga aswang ng mga kataw o iba pang uri ng matataas na halimaw na naninirahan sa dagat. Noong mga panahong nabubuhay pa si Mercito, siya mismo ang makakapagpatunay kung gaano kapanganib ang karagatan sa mga katulad nilang nilalang. Nang makadaan na sila sa laktud, bumungad sa kanila ang kagubatang pinagpupugaran ng mga rebelde sa Cagayan. Ang una nila doong nakasalamuha, isang commander na nagtatangan din ng mahiwagang armas. Ang gamit nito, mutya ng kalaykay at buhay na trespiko.
Kaanib din yon sa isang samahang gumagamit ng mga matatalas na patalim sa kanilang ritual, kung saan hinihiwa nila ang kanilang mga katawan upang mapatunayan ang mga karga nilang tinatangan. Sa unang pagbanggaan ng kanilang mga pangkat, syempre hindi maiiwasan ang digmaan. Sa loob ng gubat, naglaban ang kanilang mga panig hanggang sa dumating ang puntong dahan-dahan ng nakikilala ng rebelding grupo ang lakas ni Mercito. Kahit anong usal kasi ang ibato nila dito, mabilis siyang natutunaw bago pa man tumama sa katawan niya. Isa yon sa mga abilidad ng bertud na bago niyang nakuha na siyang nagbibigay lalo sa kanya ng kapangyarihan upang mangibabaw sa kahit na anong digmaan. Matapos mapag-alaman ng commander ng mga rebelde na kaanib nila ang mga ito, kung kaya't nagpasya silang payapang makipag-usap sa pangkat ni Mercito. Nangako naman siya sa mga rebeldeng yon na walang pagtataksil na magaganap sa kanilang hanay dahil ang mga dayuhang sundalo ang tinuturing nilang kalaban. Hanggat hindi natatapos ang digmaan, patuloy pa ring mangingibabaw ang pag-iisa ng kani-kanilang mga panig. Dahil sa mga bagay na kanyang inilahad, agad namang nagtiwala sa kanya ang commander ng mga rebelde, sa kadahilanang alam din ito na meron talagang angka ng mga aswang ang nakikisali sa digmaan. Mukha yatang pati kayo nagambala na din nila. Sige, kung yan ang gusto mo, Mercito, ibibigay ko sa iyong tiwala ng aming samahan. Yun nga lang, sa loob ng 3 araw, hayaan niyo muna kaming masanay sa mga bagong kaganapan dito sa aming kuta. Wika ng rebelde matapos nilang mapagkasunduan ang kanilang pagsasanib puwersa. Wala yung problema. Malaya kayo sa mga bagay na gugustuhin ninyo. Pero sana, sa loob ng 3 araw na yan, hindi tayo mananahimik sa lugar na ito. Mas mainam na maharang natin ang kanilang puwersa sapagkat naniniwala ako 3 taon mula ngayon magaganap dito ang digmaan na kahit isa man sa atin ay hindi inaasahan. Sagot naman dito ni Mercito. Dahil sa kanyang sinabi, kaya naman agad na sumang-ayon ang commander. Aminado kasi ito, maliit na puwersa pa lang ang dayuhang napapadpad sa mga baybayin, gawa ng ang pinakapangunahing puwersa nito ay nasa sentro ng bansa. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang nagpahinga ang pangkat nila Bagtoy. Ang mga rebelde noon nagpasyang mag-ikot sa lugar bilang parte ng kanilang seguridad. Hindi ko na babanggitin ang kinaroroonan ng kanilang pangkat sa kadahilan ng ngayong pangkasalukuyan, isa na yung pasyalan ng mga dayuhan. Walang kaide-ideya ang mga tao sa lugar na yon na minsang doon namugad ang natatanging uri ng aswang na kung tawagin ay hamung. Sa paglipas ng mga araw sa lugar na pinagpupugaran nila Mercito, may mga naririnig silang balita ukol sa mga barko na dumadaong sa baybayin ng Cagayan. Milya-milya ang layo nito sa kanilang pinagtataguan, kung kaya't tanging ang kanyang pangkat lamang ang nakakapunta doon ng walang kahirap-hirap. Kapag gabi, umaalis sila Mercito para tumungo sa bayan upang maghanap ng mga papataying dayuhan. Sila ang nagsisilbing pang-opensang pangkat ng mga rebelde upang hindi magkaroon ng sapat na puwersa ang mga dayuhang sundalo sa lugar na yon. Ayon kay Mercito, na sa loob ng 1 buwang pananatili nila roon, nakapatay na sila ng hindi bumaba sa 100 sundalo. Karamihan sa mga ito, pinapakain niya sa pangkat nila Bagtoy. May mga pagkakataon ding pumapatay sila ng kapwa nila aswang bilang kanyang pagkain. Isang gabi, habang nagpapahinga sila sa kanilang pugad, nakaramdam sila Mercito ng presensya ng mga aswang na dahan-dahang lumalapit sa kanila. Alam nilang may masamang pakay ang mga ito, gawa ng pilit nitong kinukubli ang kanilang mga presensya sa paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla namang lumapit sa kanya si Bagtoy,
para magbigay ng ulat. Mersito, malapit na sila sa laktod. Sabihin niyo lang, pagagalawin ko na ang mga tauhan nating nagmamasid. Nakahanda na sila. Anumang oras na iutos nyo, kaya ko na silang pagalawin. Wika ni Bagtoy. Nang marinig ito ni Mersito, inilahad niya kay Bagtoy na hindi na nila kinakailangan pang isugal ang kanilang mga kasama upang lipulin ang mga aswang na yon. Ang ginawa niya, inihanda niya ang kanyang sarili upang siya mismo ang haharap sa mga ito. Sumama na din sa kanya noon si Bagtoy nang sa gayoy magawa nitong makatulong sa oras na may mangyaring hindi inaasahan. Sa pag-alis nila sa pugad, diretso naman nilang binagtas ang daan patungo sa lugar na kasalukuyang dinaraanan ng mga aswang. Pagdating nila roon, bumungad sa kanila ang napakatahimik na paligid. Ramdam nila Mersito ang mga matang nagmamasid, subalit pinili nilang magpatay mali siya sa mga bagay na yon. Maya-maya pa, kampante naman siyang nagwika sa paligid ng, "Lumabas na kayo! Alam naming nandiyan kayo." Matapos niyang makapagsalita, naghintay pa sila ng ilang minuto bago tuluyang magpakita sa kanila ang mga aswang. Pagharap ng mga ito, bumungad sa kanila ang isang pangkat na binubuo ng 8 nilalang. 3 sa mga ito ay gabunan at ang 5 naman mga mandirigmang aswang. Dahil sa mga bagay na kanilang nasilayan, inakala ni Mersito na maaaring hindi pa nararamdaman ng mga ito ang presensya ng hamong sa kanyang katawan. Hinayaan naman niyang magpatuloy ang pangyayaring yon dahil nais niyang kumprontahin ang kanilang mga kalaban nang hindi nito nalalaman ang tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Makalipas lamang ang ilang minuto, paisa-isa namang nagsipalit ng anyo ang mga ito. Nang masipat ni Bagtoy ang pagbabagong anyo ng mga gabunan, sinabayan niya na din yon para naman kahit papaano maging handa siya sa mga susunod na pangyayari. Paisa-isa na ding nagsidatingan ang kanilang mga kasamang nagbabantay sa pugad ng mga rebelde para tumulong. Nang akmang mag-uumpisa na ang digmaan, seryosong inilahad naman ni Mersito sa kanyang mga kasama na huwag yung makikialam. Masyadong mapanganib para sa kanila ang makipaglaban sa mga ito nang naroon siya, lalo pat hindi niya gaanong matukoy ang mga kalaban sa kaibigan. Bukod kasi sa iisa lang ang anyo ng mga kasama ni Bagtoy at ng mga nilalang na dumayo, hindi rin niya maipagkakaila ang labis na kagalakan. Nababahala noon si Mersito na baka dahil sa sobrang kaligayahan niyang nararanasan, hindi na niya kayang mapigilan ang kanyang sarili. Makalipas lamang ang ilang minuto, sumugod sa kanya ang 2 gabunan. Subalit paglapit ng mga ito sa kanyang kinatatayuan, bigla naman yung natigilan nang maramdaman nila ang pagrupok ng kanilang matatalas na mga kuko. "O ano? Ba't kayo tumigil?" tanong dito ni Mersito. Dahil sa kanyang sinabi, napilitang sumunggab ang 2 na siyang naging sanhi upang tuluyang mabasag ang mga armas nila. Sa pagkasira ng matatalas na kuko ng mga nilalang na yon, lahat ng mga aswang na nagmamasid sa paligid ay hindi mapigilang magulat. Sinubukan pa ng 2 gabunan na daragin siya sa lupa pero wala yung nagawa para mapangibabawan ang kanyang lakas na tinatangan. Sa isang iglap, unti-unting nagsilabasan ang mga kaliskis ni Mersito sa kanyang mga balat at kasabay nito ang panlilisik ng kulay lila niyang mga mata. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan pang lumayo ng 2, subalit nagawa silang mahuli ng mahabang dila ni Mersito. Paghila niya pabalik sa mga gabunan, agad naman niya yung kinitila ng buhay sa pamamagitan ng mahahaba niyang dila na nagsisilbing pangbigti sa mga nilalang na yon. Sa pagkamatay ng 2, harap-harapan niya yung kinain sa gabunang kausap niya.
Dahil sa pangyayaring nasilayan nito, doon nila napagtanto na isang hamong si Mercito. Walang sabi-sabi, mabilisan naman silang nagsiatras subalit hindi yun sapat upang magawa nilang matakasan ang isang hamong. Bago pa man sila makalabas ng bundok, tuluyan na sila nitong nadakip gawa ng habang tumatagal ang oras na hinahabol sila nito, nararamdaman nila ang pagbigat ng kani-kanilang mga katawan. Wala silang kaide-ideya pero maaaring ang presensya ni Mercito ang nagpapabagal ng kanilang paggalaw. Makalipas pa ang ilang minuto, tumahimik ang paligid. Ang mga kasama niya noong aswang, paisa-isa nang hinihila ang mga pangahas na dumayo sa kanila upang maipakain sa kanya. Sa pagbalik nila sa kanilang pugad, tangan-tangan nila ang mga labi ng mga aswang. Kinatay ito ng mga kasama ni Mercito sa kanyang kubo nang sa gayoy maging malinis ang kanyang pagkain. Animoy magmula noong nakasama niya ang pangkat ni Bagtoy, tinuring na siya nitong isang gabay ng kanilang pangkat. Lahat ng kanyang hangarin ay sinusunod ng mga ito nang walang pagtatanong. Makalipas pa ang ilang buwang kanilang pananatili sa lugar na yon, nagsimula na nga ang pambubomba sa Cagayan. Bagaman malalakas ang kanilang mga tinatangang lihim na karunungan, hindi pa rin nila maiwasan ang mabahala. Ang commander ng mga rebelde noon, gumawa agad ng ulat ukol sa kasalukuyang nangyayari sa lugar. Sa pagbaba nila ng bundok, nasisipat nila ang iilang mga sasakyang lumilikas. May mga nakikita din sila noong dayuhan kung kaya't minabuti nilang magdamit sibilyan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pagmamasid sa paligid. Medyo malayo-layo pa sila noon sa bayan ng Cagayan pero ramdam na nila ang tensyon sa buong lugar. Makalipas pa ang ilang oras, nagpasya ang commander ng mga rebelde na manatili sa bahay ng kanilang mga kakilala. Ginawa nila ito nang sa gayoy hindi sila mapagkamalang mga bandido ng mga dayuhang sundalo. Sila Mercito naman noon, ginawa ang lahat ng kanilang makakaya upang makalapit sa lugar na pinagkukumpulan ng mga kalaban nila. Inabot din sila noon ng halos humigit isang araw bago marating ang lugar na balak nilang puntahan. Sa pagdating nila sa isang baryo, bumungad sa kanila ang mga kalahi nilang tila bang tinatakot ng mga dayuhan. Sobra-sobra na noon ang pagtitimpi ng kanilang pangkat pero pinili nilang ipagsawalang bahala ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bahagya naman silang natigilan nang bigla silang hinarang ng isang sundalong dayuhan. Walang pagdadalawang isip sila nitong tinutukan ng barel at kasabay nito ang pagpupumilit nitong sila'y padapain sa lupa. Habang nakatutok ang armas na yun kay Bagtoy, labis-labis naman ang pagkabahala ni Mercito, gawa ng kahit anong oras, maaari itong asintahin ng sundalo. Maya-maya pa, nang maramdaman niyang unti-unti nang tumataas ang tensyon sa lugar, napilitan siyang ihipan ng dasalang dayuhang sundalo na siyang naging sanhi upang matulala ito habang unti-unting itinututok sa kanyang sintido ang tinatangan niyang armas. Sa isang iglap, bigla namang kinalabit ng dayuhan ang gatilyo ng kanyang armas na siyang mabilisang ikinawasak ng kanyang buhay. Dahil sa alingaw-ngaw ng baril sa lugar, kaya na may mabilisang umalis roon ang kanilang pangkat. Bahagya silang nagkubli sa isang malaking bahay na kanilang pinasukan, kalakip ng mga sabulag sa kanilang katawan. Sa pagsapit ng gabi, muling bumalik ang katahimikan sa buong lupain. Ang grupo noon nila Mercito, nananatiling nakakubli sa tahanang yon, naghihintay ng pagkakataon para umatake. Habang lumalalim ang gabi, ramdam naman nila ang paglakas ng kanilang mga katawan. Nagkataon kasi noong kabilugan ng buwan, kung kaya't pabor para sa kanila ang gabing yon para sumalakay. Sa pagtungtong ng 11:00 ng gabi,
Nagbigay ng utos si Mercito sa lahat ng kanyang mga kasama ukol sa naisip niyang plano. Magsipaghanda kayo. Hindi tayo aalis sa lugar na ito hanggat hindi natin sila nauubos. Malaya kayong kainin sila, maliban lamang sa mga taong tubo sa lugar na ito. Wika ni Mercito sa kanyang mga kasama. Okay, ito na. Gera na to malamang kasi kalaban nila mga dayuhan eh. Tapos ang maganda rito, magkakakampi sila. Ang medyo kinakabahan lang ako tsaka natatakot ako na kailangan pang pumatay ng aswang ng mga kasama ni Mercito para may pagkain siya. Di ba dapat manghunting na lang siya sa lugar? Total naman maraming aswang eh. Tsaka ang mahirap pa sa era na to kasi nga gera. So lahat sila nagtutulong-tulong. Ang tanong, paano kakain si Mercito kung kakampi niya yung aswang? Diba? So, medyo mahirap ibalanse yung kwento. Kaya, yung 5 at 6, bukas yun. Kaya, pahintay na lang ako. Yun lang. Salamat.